And now, it's time for SPG. As in, Super Baconer Secret File. May narinig akong ungol sa kwarto ni ate. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Mitsui. At ito ang aking SPG. As in, Super Baconer Secret File. Nangyari to noong 12 years old pa lang ako. At hanggang ngayon, nahihiya pa rin ako. So, eto na nga. Bata pa ako at inosente pa. Umalis si mama at papa. Kaya dumating ang boyfriend ni ate. Naging utusan niya tuloy ako. Bili noon na handa ng pagkain dito. And at last, tapos na silang kumain. Naghugas ako ng pinagkainan. Magpapalit na sana ako ng damit sa kwarto ko. Nang meron akong narinig na ungol sa kwarto ni ate. At naisipan ko silang tingnan. Binuksan ko unti-unti ang pinto ng kwarto ng ate ko. At sumilip ako. At laking gulat ko nang makita kong nakapatong ang boyfriend ni ate sa kanya. Giling-giling pa. Walang damit si kuya. At dahil nga inosente ako, lumapit ako dito. Lumapit ako sa kama ni ate at pinaghahampas sa likod ni kuya. Ang likod pala ni kuya, mali ako ng basa doon, sorry. Sabi ko, loko ka? Anong ginagawa mo kay ate ko? At sumagot naman ang boyfriend ng ate ko sa akin. Ouch! Then tumingin si ate na tumigil, kakaungol. Sabi ni ate, OMG babe, umalis ka dito be. Sigaw sa akin ni ate. Grabe. Dun lang ako nakakita ng ebat adan na walang saplot. At doon ko nakita ang hotdog na mahaba. So, eto na. Alam ko, magbibihis sila. Kaya naman sumunod ako. Makalipas ng ilang minuto, pinauwi na ni ate ang boyfriend niya. Hindi naman nagalit si ate dahil sa kahihiyan. At alam niya kasi na pag pinagalitan niya ako,
isusumbong ko siya. PS, hindi ko siya sinumbong. PPS, sila pa rin ang boyfriend niya. Pero, nagkakailangan pa rin kaming tatlo pag magkakasama at hindi galit si ate. Yun lamang po. Wala na. Hindi na ako inosente ngayon, DJ Rocky. Namulat na ako sa katotohanan. Iba pala ang ungol ng saya at sarap. Muli, ako si Mitsui at ito ang aking SPG. As in, super Pak Ganern Secret 5.